Hi guys, good morning. Reko. Yung aso. Nandito kami gagala ng mga aso. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. Gala na naman ng mga aso. Tani. Punta kami sa paborito nila. Dali. Kami aso. Natakot si Tay. Dali, Tani. Dito tayo. Gulit. Dito paborito nilang puntahan na lugar. Mumuno. Tani, wag. Tani, oh. Kung kumain ng mangga. Tara, Momo. Momo. Nandito kami sa manggahan. No. Kinagat na langgam. Tara ba? May langgam yata yung bibig ni Momo. Punta kami dito sa kabilang kali. Punta kami doon. Ganda dito, puro mangga. Oh. Daming bunga. Daming bunga ng mangga. Ayan o. Tara mo, tara. Daming langgam. Daming avocado. Gala. Tayo doon. Saka akasya. Walang sasakyan.
Layo na nang natin na mga aso. Bihira ang tao. Dito kami sa kahabaan ng Acacia Avenue. At first time namin lumabas ngayon. Gilitan eh. Yan. Momo. Ang ganda ng bulaklak. Bulaklak ng nara. Oh. Sa kalsada. Oh. Nagkanda hulog. Dahil bunga ng langka. Langka ba yan? Pagod na ang mga aso. Layo na si Mo. Ang tagal ko na hindi nakakalabas. Ito po yung kahabaan ng Acacia Avenue palabas. Ito ay yan, pupunta na kami. Pauwi na kami. Pauwi na ang dalawang aso na gala. Walang tao. Pagod na si Momo. Lapit na kami sa bahay. Yan ang bahay na. Yan ang bahay namin. Momo. Ano naman naamoy mo dyan? Dito na kami. Yan, dito na kami. So yan guys.
So yan guys, nandito na kami sa loob. At ayan na sila. Tayo muna. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. Huwag mong kalimutan ang thumbs up at kung ano, paki-share na at like. Bye-bye. Thank you.